Good na kabisaya, Mr. Visayang Pogi na naman ay nagbabalik sa inyong harapan. Pogi nga ba talaga? Nagbabalik sa inyong harapan para magpasaway at mag-vlog at mag-prank na naman. So mga kabisayano, kumusta kayo? Kumusta kayo? Dahil ako, na-miss ko kayo. Na-miss ko mag-vlog, na-miss ko kayo talaga, promise. Pasensya na kung may nag-aabang man dyan. Pasensya na kung wala tayo. Hindi ako nakapag-upload ng vlog dahil nabisi ako. Dami kong ginawa sa buhay. Kinalimutan siya. Ginawa ng lahat. Ang drama. So ngayon nga mga kabisayano, ang ginawa ko, tumulong ako sa online business ng tita ko. So tapos lumipat kami ng bahay. So dahil nga naglumipat kami, ganun ang ginawa, nangyari. Di na ako nakapag-upload. So ngayon mga kabisaya, ito na sa kanya. Babawi naman ako sa inyo mga kabisaya. So nga pala, bago ang lahat, gusto ko lang i-flex yung dalawang bata na kinanta na ako sinin. Dahil nga siguro basta papakita ko sa inyo, ito siya. Do you know Kuya Eric? Your bag is fun upon until you notice me, Kuya Eric. So yun mga kabisaya. Ang ganda ng boses nila So thank you nga pala sa inyo mga Inday. Shoutout sa inyo. Then ngayon ang gagawin natin mga kabisaya, magpa-prank na naman tayo ngayon. Wala tayong ibang gagawin kundi ang magpa-prank lang na magpa-prank. So ang ipa-prank natin ngayon ay wala namang iba akong tropa kundi lang si Cairo. Kung sino yung di nakakilala kay Cairo, ito yon si Mr. Cairong Pogi. Yan yung Pogi nun. Pogi na tropa ko. So ngayon mga kabisaya, ang gagawin natin, dahil mamayang 10 PM uuwi na siya. It's almost 9 PM pa ngayon. 1 hour na lang siguro, pauwi na yata yun. So ngayon mga kabisaya, gusto ko ipakita sa inyo ang kwarto niya. Ito yung kwarto niya. Nakalipat na kasi kami ng bahay, medyo malaki. So ito kwarto niya. Yan. So share ko lang. Share mo lang. Hotdog. So ito ngayon mga kabisaya, ang gagawin natin ngayon ito mga kabisaya. So ang gagawin natin ngayon, dahil may chika babes tayo, ang gusto ko ipaprank dito sa kwarto niya mismo. May gagawin tayong kademonyuhan. Titingnan natin ang reaction niya kung anong mangyayari na dito kami nakahiga ni, ang pangalan mo? Manny Pacquiao, Manny. So ngayon mga kabisaya, isisit natin yung camera dito. Siguro dyan banda, na yung di nakikita dyan, tapos dun sa labas yata, sa labas. So mamaya nandito na yon. So tingnan na lang natin yung reaction niya. So tara, let's do. So ngayon mga kabisaya, isiset na natin dahil mamaya uwi na yun. Isiset muna natin. Medyo wait. O, kay lubot ba yun? Oy! Oh, kay lubot day. Oh. Asa may lubot day, oy. Day.
Ayan. Tapos yung isang camera naman, isang camera, ito natin isi-set yung yan. Okay na. Tapos yung isa dito. Yan. Tatago natin dito sa mga damit niya nang hindi mahalata ang kagaguhan ni Eric. Maliit na mga mukha niya. Yan. Urban lang. Pag so, yan, ayos na yan. Ayos na. Okay. Nagpaagi ba? Pangitag pamaagi nga. Na may kuha ba? Na. Yon. So, mamaya-maya na. Balik na lang muna tayo. Kita gamay. May paning-manik yan, ay boobs. Ikaw, wala. Kunwari, sarado natin. Tapos, siyempre, higa tayo dito, kalame! Ah! Uy! Kita ng bibi. Bibi. Tapuan ni Aling Books. Ay. May pakabe. May paka, nakakay Books. Ang nagtanaw taon, wala. Oi. Oi. Mana ka dia? Muda, toy. Saya mau tampil toy.
Bago pa kong abot. Sino nga ba eh? Sino nga ba eh? Kuan. Kuan ba adong silingan ba? Silingan ka ba? Sa bus. Insa? Yung kuan nga dira ata sa may bus. Silingan. Ay, silingan sa boss. Sumuka nga bata. Siya mo din yung kwarto di ay? Kuyog man dito. Uyog dito. Dira may gusto. Ikaw na po ko. Ikaw na po. Kumanaman me. Kumanami. Ikaw na po. Sino na nga ba eh? Ito may nasa ubos. Sa boss. Silingan sa ubos ba? Ha? Silingan sa ubos. Ano silingan sa ubos ba? Oo. Kumanami. Ikaw na po. It's a prank! Bebas bayar. Aku lagi Ako lo. Nakapera tayo. Ano tayo? Ay, sa camera tayo. Ito. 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 Baik dala diri. It's a prank! Oh, ano masasabi mo? Ulungoy ka. May natutulog na pala. Ha? May natutulog na yung ingay ko. Pag lumipat pa naman tayo dito, baka magalitan. Si ano yan, papakalala ko sa inyo. Si Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. Kala ko kung sino ng babaeng nagdala dito. Ano masasabi mo na prank ka? Nakaganti din ako. Di ba may prank ka dati sa akin? Oh. Yung sa banyo ba yun? Oh. Ay, yung Ano naliligo ka? sa banyo yun, di ba? Ano masasabi mo? Tulo ko yun. Wala akong masabi. Wala ka masabi. Palibog lang talaga. Akala ko kung sino ng babae. Marami kasing babae ito. Hoy! Joke lang. Ibang usapan na yan. Personalan. Joke lang. Charot lang. So, mga guys, no? So, yun na. Shoutout ba? Shoutout. Kaya patayin muna natin yung isang cam. So, yun mga Bisaya, no? Prank natin siya ang ingay ko. Baka may natutulog na. Pagalitan ako, no? So, yun mga Bisaya. Na-prank natin si Kairo. Kakauwi mo lang? Oo. Oh, so, yun mga Bisaya. Shoutout muna tayo. Kung gusto mong ma-shoutout, hashtag Kabisaya dyan sa comment box. So, ito na. So, yun mga Kabisaya. Shoutout muna tayo. Kung gusto mong ma-shoutout, hashtag Kabisaya dun sa comment box. Then, ay nga pala. Paano ba? Ay, sige na. Shoutout nga pala kay Mr. si Kuya August, isang batang Bisaya. Shoutout din po pala kay Miss Janelia Flores Katig Cañete. Shoutout po sa iyo, ma'am. Shoutout din po pala kay Jeric Matala Sevilla. Congrats po sa iyo, bro. Congrats po nga pa po pala sa mga bagong graduate. Shoutout po sa inyong lahat. Congrats po sa inyo. Shoutout din po kay Miss Beaverly. Miss Beaverly, shoutout po sa iyo. Shoutout po sa iyo. Shoutout din po pala kay Kuya Angelo Rosinde. Shoutout po sa iyo, still pugi like me, like your kuya. Shoutout din po pala kay Mr. Padiranga Dan Kibranes. Shoutout po sa inyo. Shoutout for Miss RXR. Di ko mabasa kasi taga ibang bansa yan. Shoutout to you and keep safe. God bless you, Miss RXE. Shoutout din po pala kay Mr. Clean Steve Nahiyal Clean Steve Nahiyal. Shoutout po sa'yo, ang hirap ng pangalan
Shoutout din po pala kay Sigobia Abdul Jan. Please subscribe nyo din po siya. Nag-LS din siya, nagla-livestream, then nagba-vlog din po siya. Subscribe nyo din po siya. Matutuwa kayo sa mga vlog din niya po. Ano pala? Jan Sigobia yata yung account ng YouTube niya, YouTube channel. Subscribe nyo din po siya. Shoutout nga din po pala kay Yesha Big. Subscribe nyo din po siya. Kung gusto nyo po na, kung nabitin kayo sa video ko, manood lang po kayo kay Jan Sigobia, kay Yesha Big, kay Waldo Vlog 28. Subscribe nyo din po siya. Nagla-livestream din po siya. Sana po mag-subscribe din po kayo sa kanya. Shoutout din po pala kay Bibi Lizel Malarasta po. Shoutout po sa iyo. Pala kay Miss Silvana. Nakakatakot to Hero to sa Mobile Legends Miss Silvana, shoutout po sa iyo. Shoutout din po pala kay Prince Nino Tiongko Silis. Ang hirap naman. Prince Nino Tiongko Silis. Shoutout po sa inyo. Shoutout din po pala kay Miss Tell Me Umamoy. Tell me if you want it, baby girl, dito sa Shoutout din po pala kay Miss Kissy Tina. Tina, di ba ikaw yun? Tina likuran ng ex mo. Shoutout din po pala kay Mr. Eljon Tinio Morta po. Shoutout po sa inyo, keep safe. Then God bless po. Shoutout din po pala kay Miss Pearl Teniel Sculptor. Basta shoutout po sa inyo. Keep safe po, ma'am. Shoutout nga po pala kay DJ Yo Rinaldo Lakbayo on the Max Club. Shoutout din po pala kay Armando Ausan Paki the 5th. And the last shoutout din po pala kay Precious Sagoran. Salamat sa pagkanta. Salamat sa iyo. Ganda ng boses nyo. Salamat. So, yun guys. Maraming salamat sa inyo. Sana napasaya ko kayo. Sana napasaya namin kayo ni Kahero. Salamat po talaga sa inyo. So, siguro tuloy-tuloy na tong vlog na to. So, sana guys magustuhan nyo at nagustuhan nyo yung vlog namin ngayon. At sana nga, keep safe po sa inyong lahat. Then, kita-kita na lang tayo sa next vlog.